Gusto mo bang magtrabaho abroad pero hindi mo alam kung paano gumawa ng DMW e-registration account? Sa video na ito, tuturuan kita step by step kung paano mag-register online sa DMW e-registration portal ngayong 2026. Kaya siguraduhin panoorin mo hanggang dulo para maiwasan ang common errors at rejection. Ang DMW e-registration ay online portal ng Department of Migrant Workers para sa mga OFWs at applicants na gustong magtrabaho abroad. Dito ginagawa ang online registration, OEC processing, profile updating, at iba pang overseas employment services. Bago tayo magsimula, siguraduhin mong meron kang valid passport, active email address, cellphone, at stable internet connection. Importante rin na tama ang details na ilalagay mo at dapat pareho ito sa iyong passport. Unang step, pumunta tayo sa official DMW Online Services website. I-type lamang ang onlineservices.dmw.gov.ph sa inyong browser. Pagdating sa website, hanapin ang e-registration section at i-click ang Let's Go button para makapunta sa registration page. Kung first time mo pa lamang gagawa ng account, i-click ang Register button. Basahin ang Terms of Use at Privacy Statement. Pagkatapos, i-click ang I accept the terms of use. Ilagay ang iyong full name, gender, birthday at active email address. Siguraduhing tama ang spelling at pareho ito sa iyong passport details. Kapag kumpleto na ang detalyes, i-click ang Register button. Lalabas ang confirmation na successful ang iyong registration. Pagkatapos mag-register, buksan ang iyong email inbox. Makakatanggap ka ng temporary password mula sa DMW. Bumalik sa DMW portal at gamitin ang iyong registered email address at temporary password para makapag-login. Pagkatapos mag-login, hihingan ka ng bagong password. Gumawa ng strong password na madaling tandaan pero secure. Ngayon, kumpletuhin ang iyong profile. Ilagay ang iyong personal information, passport details, education, work experience, at iba pang required information. Mag-upload ng malinaw na passport photo at valid passport copy. Siguraduhing readable at hindi blurred ang images. Kapag kumpleto na ang lahat ng impormasyon, i-click ang Update Profile para ma-save ang iyong account. Importanteng reminders. Isa lamang dapat ang iyong DMW account. Huwag gumamit ng fake information. Siguraduhing active ang iyong email address at isave ang iyong password at e-registration number. Karaniwang errors na dapat iwasan: maling email address, incorrect passport spelling, duplicate account, at mahina o unstable internet connection habang nagre-register. At iyon ang complete step-by-step guide kung paano gumawa ng DMW e-registration account ngayong 2026. Kung nakatulong ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share ito sa ibang aspiring OFWs. Good luck sa inyong abroad journey!